And here, ang actress na napakaraming moves na ginawa sa kanyang buhay, isang magaling na actress, mahusay, na komedyante, isa sa pinaka matanda, veterana sa kanyang henerasyon. Walang iba, kundi si Angelica Pangaliban! Woo! Nakakaloka. Hello, Angelica. Kamusta ka na? Okay lang, Tito Boy, ikaw? Okay na, okay naman. Unang katanungan, Angelica, kamusta naman ang buhay-buhay? Honestly, hindi ako okay, Tito Boy. Bakit naman? Ito ba may kinalaman na nahihirapan ka daw mag-move on? Nakakaloka ka. Oo, Tito Boy. I tried everything na nga. Ininom ko na lahat. Wala pa rin. Kinain ko na rin halos lahat para makamove on. Wala pa rin talaga. Kulang na lang piling ko ang buong produce section sa supermarket. Wala pa rin talaga. Ay naku, Angelica, alam mo, mahirap talaga yan. Kung nasa harap mo ngayon sa salamin, anong gusto mong sabihin dito? At sino ang gusto mong kausapin? Tito Boy, gusto ko sabihin na papalapit na po talaga siya. Papalapit na siya. Papalapit na. Okay. Mamaya pag-usapan mo natin yung papalapit na. Ano ngayon yung mga proyekto nga pinaghahandaan mo ngayon? Marami eh. Ano bang gusto mo? Sa singing tayo. Singer din po talaga si Angelica. Wala bang sample dyan? Sa sobrang galing ko kumanta, tignan yung boses ko, di ba? Kamusta? Hindi mo na sample. Okay, sample naman dyan, Angelica. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Ay, Tama na. Okay na. Baka mamaya, lahat sila ay mag-Sinabas! Ngayon naman, kamusta naman ang buhay-buhay? How about the love life? masaya, syempre. Alam mo naman na yan. Di ba? At ngayon naman, marami kang ginagawa. Ngayon, gumagawa kayo ng movie. Gerald at sa Bananas. Paano mo namamanage yung ganitong mga pagkakataon mo or sa ganun? Mamanage ko lang yan, di ba? Parang easy-easy ka lang sa buhay, happy-happy, di ba? Okay. Ngayon naman, ano ang secret mo? Bakit ang ganda-ganda mo pa rin? Good ko lang, syempre. Di ba? Uy! Sip-sip! Kakaloka ka. Ngayon naman, marami na ba nabago sa buhay ng isang Angelica? Sobrang dami. Alam mo yung parang, hindi ko na alam paano yung uunahin ko. Yung mga ganung bagay ba? Okay. At ano pa, 5 years after now, ano pa yung hinahangad ng isang Angelica Pangaliban? Magandang buhay na katulad na narating ko na ngayon, kompleto yung family, pagkasal, mga ganung bagay ba? Okay. At ngayon naman, ano masasabi mo at napili ka ng nitong Dul Collapse? Masaya ako, actually. Sobrang saya ko. Alam mo yung pag problema ako, alam na, di ba? May titigil. Alam mo, minsan nga, kailangan natin mamaya pag-usapan natin kung ano bang meron at ano itong the big move na nangyayari. Pero ano paghahanda ang ginawa mo para sa big move? Marami po eh. Ano ba gusto mong unahin ko, Tito Boy? Yung paghahanda mo, bakit ngayon napaka-sexy mo pa rin, ang ganda ng kutis mo, ang dami mong alas, tuloy ba yan? Sana. Divisory ka na. Magkano bang score mo dyan? Ay, ba't Uy, baka naman, ito lang naman, ngayon, marami na ngayon lumalabas ng mga artista. Ano yung mga papayo mo sa kanila? Para magtagal sila sa industriya ng showbiz. Actually, kaya nila ako, di ba? Ganun kaganda, sexy, talented, di ba? Kakaloka, Tito Boy. Habang hinihintay pa natin ang isa pa natin guest, siyempre, ngayon po ay sana kumain muna kayo ng maraming at mag-enjoy lamang po kayo.
At yun naman, Angelica, mag-usap tayo. Kunyari, wala sila sa ating harapan. Ano ngayon ang mga dapat abangan sa'yo? Siyempre, secret muna yun, hindi pa kailangan sabihin. Dahil nga, upcoming movies and teleserye. Abangan niyo yun, ha? Manonood ba kayo? Oh, yes daw, yes daw. Hindi po sila. Ito lang naman, paano, marami nagtatanong, mahirap piliin ang puso ng isang John Lloyd. Paano mo na-capture ang kanyang pag-ibig? Siyempre, madali lang yan. Uminom ka lang pala. Ingat. Uminom ka lang ng Bayern Chelsea. Mo ang tunay at walang kakupas-kupas kasi Miss Angelica Panganiban. Akala ko ikaw na tuloy na, Angelica. Paano ka? O ano pa regulation na sasabihin mo? Well, without further delay, ladies and gentlemen, Bogdan Robinson, the very so talented and the real Miss Angelica Panganiban! Hello, Miss Angelica. Kamusta ka na? Alam niyo po, napapag-usapan lang din po ang hotel at ang kainan. Napakasarap niyo po magluto ng beef steak. Ba? Sure ba? Magandang magandang hapon po. Okay, mabuti tayo at tayo. Pwede ba, Tito Boy? At magkwento na tayo, mag-usap tayo ng masinsinan. Kita-kita naman ang difference between the Caloocan like Angelica na talagang stress at hindi makukuha. At ito naman ay talagang fresh na fresh. Saka mataas ang energy niya, ha? Mataas! Parang excited na excited siya talaga ngayong hapon. At ito na naman, Angelica, well, pag-usapan naman natin ang iyong buhay pag-ibig. Pero ngayon, we will not dwell on your current relationship, okay? Status further for your learnings with your previous one. So we ask you, paano pa nakatulong sa iyo ang past relationships? Pawis na pawis ka! Mainit ng pusketi. Paano nakatulong? Siyempre marami ka natutunan, di ba? Marami ka nalaman sa life. So, ayun lang. Bakit pass na gusto mong mag-usapan? Gusto namin past lang. Mamaya ang present. Last ang present. Present. Okay naman, ang lahat ng tao ay kinagigiliban ka sa camera. Ano ba ang kaibahan ng Angelica sa harap ng camera at sa likod ng camera? At paano mo naiiwalay ang Angelica sa Angelica na showbiz na nakita? So far naman, parang wala naman siya difference. Kitang-kita naman ng mga tao kung gano'n matotoo sa sarili ko. So, diba? Kitang-kita nila, kilala lahat ng mga tao. Hindi naman ako... Transparent talaga. Oo. Basta na nila talaga yung magkukan. Okay. And what has been your biggest decision in your life? At hindi mo pa pinagsisiyang ang naging desisyon ito? At sino ba ang iyong pinagsabihan? Itsura eh. Gusto mo? Biggest decision sa buhay ko? Madami talaga. Siyempre, unang-una na dyan, yung pagpili mo ng career path, kung ano talaga ang gusto mong mangyari sa trabaho mo, sa image mo, ganyan. So, ayun, siguro palang journey point mo, kasi simula bata ako, artista na ako. Doon ginawa ko yung salta sa tita, kasi nakikita nila na hindi na ako bata. The mature roles na yung kaya ko ba. At nagtuloy-tuloy na. At paano mo nagampanan yung from drama, tapos you transfer from comedy? How did you do that? Ang ganda talaga. Eh, masayahin talaga akong tao. And balance din yung bigay sa akin ng opportunity para makilala rin ako sa larangan ng comedy, di ba? Doon na siya, doon na nagtuloy-tuloy ang lahat. Like, nagkaroon naman ng mga pelikulang comedy, like Here Comes the Bride, nag-comedy horror din ako kasama si Bong sa Bulong. So, ayun, masaya siya kasi nai-cater mo yung sarili mo na kaya ipakita yung sarili mo sa drama, kaya mo rin ipakita yung sarili mo sa comedy. At this point, Angelica, itatanong siya, ano ba ang biggest move mo? Ang biggest move ko talaga, siguro yung naging
decision ko na hindi na ako mag-hold on. Kumbaga dapat makapag-move on ka lang, makapag-move ka. Like, eto nga goal ko lang, so pinag-uusapan natin. Kasi napaka-importante na iinom ka talaga ng goal ko lang kapag constipated ka. Sa loob ng isang araw, dapat talaga nag-go ka. So, ayun, eto ang pinakamalaking move ng buhay ko. Nung sumama ako sa family. Kung ako ang ininom ng Dulcolax, ilan ang mga Dulcolax na dapat ko ininom para mawala ang aking constipated? Para mawala yung constipation, dito mo. Yeah, constipation. Am I correct? Constipation. Try mo muna ng isa. Kasi Isa muna. very powerful naman and effective talaga. Maginhaway ko. Oo naman. Talagang fresh na ang pakiramdam. Talaga. Maluwag na maluwag. Na ibigay mo na. Talagang maginhawa ang paglabas! Tingnan mo doon sa lagi ng salita. Sino ang iyong nakikita? Sarili ko. Bakit ako si Kokeng? Ang sagot ay dala, matapos